Ng Apalit ang sadang ay lapit. Lenin Palit ang agawad, arman di para. Nung may pasya ako ganti, pinapit ang dancer kasi pingin. Kanyang harap habit piyesta, ang agawad, arman di para. Salamat sa nag-ipayan, wala sa natin. At kanya manapin, kitang nilaw niya. At sila pangamanin, at asadong manok. Kanya may pamaman, nagkikang ganda mo. Endless tayo, nagkita kay all country. Masayang iba-iba ako sa kunin niyo. Parang ganapin all country, gati ang malit niya. Bakit ang nagana ang agawad, ngayon na po iyan ang manya. Agawad, Alban Ibarra, salamat. Alamat na meron. Ano yan? Malaysia naman. Ang makatikang tamo, ang imakakagayang asul. Magaling niya ang kumanta, natiting apalit niya. Nung siya nakapalit, ang salitang ay napit Pampanga. Apalit, I love it.